Hi guys! I'm Arneah by Chong and welcome to my channel. So ang recipe natin ngayon guys ay canned tuna patties with magic flakes. So ang gagamitin ko ngayon ay Century tuna. Pwede rin kayong gumamit ng ibang brand and 2 packs of magic flakes. Gagamit din tayo guys ng itlog, onion at konting flour. Let's get started! Okay, first step is kumuha ng plastic bag at ilagay ang magic flakes. And then, saka natin to dudurugin. Sa recipe na to, gumamit ako ng Magic Flakes cheese flavor. Pwede rin kayong gumamit ng Sky Flakes or any other crackers. Set aside muna natin yung dinurog nating Magic Flakes at kumuha ng isang sibuyas at hiwain ito ng pinong-pino. Buksan na ang main ingredient natin. Kailangan natin ihiwalay ang oil sa mismong tuna. So, gumamit tayo ng salaan. After natin ma-prepare ang tuna, pwede na natin ihalo ang mga ibang ingredients. So, ang una ko ditong nilagay ay onion. So, next naman nating ilalagay ay ang dinurog na magic flakes. Ilagay na natin ang 2 tablespoon ng flour at pwede rin kayong gumamit ng cornstarch. I-mix lang natin ito ng mabuti. Ilagay na natin ang isang itlog at i-blend natin sa mixture. Pwede na natin timplahan. So, dito naglagay lang ako ng konting pepper, ng salt, at pwede nyo rin siyang lagyan ng sugar kung gusto nyo. Since may leftover akong spring onion, nilagyan ko na din. Pero ito ay optional. After natin i-blend ang lahat ng ingredients, pwede na natin itong i-form in a round shape, kagaya ng burger patties. After ma-form lahat, pwede natin siyang ilagay sa ref at i-chill for 30 minutes. Pero ito ay optional lang. After 30 minutes to 1 hour, pwede na natin itong lutuin. Magpainit ng pan at maglagay ng kaunting mantika. Iprito lang hanggang sa maging golden brown ang lahat ng sides. Ang bango guys, nakakagutom. Ayan, luto na. Pwede na natin siyang i-transfer sa plate. Mukhang masarap.
Tara guys, tikman na natin. Naisip ko masarap siyang i-partner sa coleslaw. Check out the recipe of coleslaw on my next video. Yum! Mapapadami ako ng rice nito. Try nyo na guys. Swak na swak nga yung pecha de peligro. In less than 50 pesos, may healthy ulam ka na. Thank you guys for watching and please subscribe to my channel.